bounds. Colt Exodus 29er. Bike check lang. Naka hydraulic brake na siya, na X-Spark yung brand. Then sa shifter, naka Jory 12 speed. So ayan, yung stem nya naka negative. Yan. Sa gulong naman, naka Kenda tire na 29er by 2.1. Yan, X-Spark yung kanyang caliper. Then sa frame naman, kung makikita nyo, naka smooth wheeled na yan. So ayan. Then sa drivetrain naman tayo, yung kanyang setup is naka 1/12 speed pala. Naka 34 teeth yung kanyang chainring. Alloy na yung kanyang crank, na Colt ang brand. At sa kanyang cogs naman ay naka 1150 teeth. 50 teeth yung pinakamalaki niya. Then sa RD naman is naka Jory na yung kanyang RD. Yan, smooth wheel. Then sa seat post, Colt yung brand. Pati na yung kanyang upuan, Colt yung brand. So ayan mga kapadyak, quick bike check. So ayun mga kapadyak, no, dagantag available na marami tayong available na bike dito sa Rob's Bike Shop. So located ito sa kilometer 7 GP Laurel, Lanang, Davao City. So katabi po siya ng Tropica Hotel. Kaka fronting in Caltex gas station. So yan mga kapadyak, visit lang kayo dito sa Rob's Bike Shop and Accessories.